Hello guys, this is Tintin C from Decal Republic dito Azon. Ngayon kasi we have a special guest. Actually si Bianca Umali nandito. So renap namin yung sasakyan niya and i-reveal natin ngayon yung sasakyan niya. Hindi niya alam totally kung ano ang itsura ng sasakyan niya. Basta nagbigay lang siya ng description. Basta nagbigay lang siya ng description na gusto niya kakaiba, gusto niya maporma, gusto niya maangas. Maangas eh. Dito tayo. So ito na. Ito na. Miss Bianca. Haharangan natin para hindi niya nakita. So, dalawa kami ni Tito para sure ball na hindi makita. Hello! Hello, Bianca! Hello! So, try na? Balik ka na, baka madama ako ha. Kaya na, takpan ko. Yeah. Bigat ako para Ito na. Wala. Camera, impotog natin, okay ba? 1, 2. Okay. Yan na! Oh, likod pa lang yan. Likod pa lang yan! Paliwakan. Oh my goodness. Ano? Oh my God! Wow! Diba alam ko kasi, medyo ano ko eh, fighting ka sa gloss. Fighting kami ni Tito sa MAC. Yes. Diba? Kasi hindi ako talaga familiar sa kung ano yung picture ng mat in person kasi sa photos ko lang siya nakikita. And most of the matte coated cars nakikita ko through photos. Iba yung release sa ilaw, kaya hindi pa Kumbaga parang pakay. Yes. Ito Parang kasi, pakay. satin matte ang tawag namin. Satin matte. Yes. So parang gitna siya ng super matte and ng gloss. So meron pa rin siya, parang may sheen siya eh. Yes. And actually, ito wala. Nagulat ako na ganito yung kulay niya in person. Kasi yung mga matte na nakita ko sa photos. Medyo magpagka-gray. Eh, sa ang sinabi ko talaga, kaya ako gusto ipa-pimp yung car ko. Kasi gusto ko maging sobrang dark siya. Gusto ko maging, ang description ko pa nga parang Batman car eh. Yan, Batman mismo. car Batman nga. car nga. Pati yung matte. yung sayang hindi ko na-picturean yung before ng bags eh. Wag mo nang i-gutter ah. Pati yung handles. Yes, everything. Tingnan mo yung harapan. Tingnan mo Grabe. yung harapan. Ang ginawa ko kasi Tito, kasi sabi ko kay Tito, sabi ko parang gusto ko i-black out ko siya lahat. Yung parang pagdaan mo, hindi alam ng tao kung ano yung sasakyan. Black out. Ay, hello. Lucky, artista ka rin. Oh my God, Missy, paano yung po? Magic namin. Grabe, Oh guys, ganda Bianca natin. Umali. Si Bianca lamang sa akin ng mga 5 ligo color. Tapos mga 5 years hindi siya kumain. Oo. Tinala ko na yung sarili ko para maging masaya na kayo. Alam ko na kaano Mas yan. Missy, maraming salamat po. Sobrang nasiyahan ka? Yes. Actually, ang pangalan kasi nito si Rosie. Si Rosie. Rosie. R-O-S-S-I. Parang may katunog, no? Valentino Rossi kasi. Parang may katunog yan. Grabe mga boss. Tignan nyo naman itong ginawa na naman ng Decal Republic. Oh. Iba na sir, layo sa dati. Iba talaga Decal Republic. Decal Republic lang ang sakalam. Pati yung mugs, pinaiba natin. Pinablock sila na rin. Nag-dechrome sila. Ay grabe. Wala akong masay. Luubo-ubo pa. So yan, kayo na mag-appreciate. Hindi po ito sponsored by mga boss. Pabayaran natin to. Grabe. Iba. Iba oh. Iba. Grabe.
Ganda. Decal Republic lang, saka lang. Dito to sa Dituason, mga boss. Ayan, oh. Black in black ang tawag dyan. Woo! Oh, pakaswabe. Right. Kasi yung mga mat din na nakikita ko sa photos, nag-gray siya eh. Ang sinabi ko talaga, kaya ako gusto ipa-pimp yung car ko kasi gusto ko maging sobrang dark siya. Gusto ko maging, ang description ko pa nga parang Batman car eh. Yeah, Batman car nga. Pati yung bags. yung sayang hindi ko na-picturean yung before nung bags eh. Tignan mo yung harapan. Ang ginawa ko kasi dito, kasi sabi ko kay Tito, sabi ko parang gusto ko i-black out ko siya lahat. Yung parang pagdaan mo, hindi alam ng tao kung ano yung sasakyan. Yan. Maraming salamat po. Sobrang nasiyahan ka? Yes. Actually, yung pangalan kasi nito si Rosie. Si Rosie. Rosie. R-O-S-S-I. Valentino Rossi kasi. Parang may katunog eh. Rosie? Thank you so much. Oh my God, I couldn't... Wala akong masabi. Decal Republic, diba? maraming salamat. You made my vision come to life. Partner siya sa nails ko. Oo. Worth it yung investment mo. At saka, another thing kasi pag wrap yung sasakyan mo, yung original color mo is protected. Lalo na di ba yung mga nagbabadyang volcanic eruption, ganun. So, kunyari, let's just say na nagkaroon ng ash fall. Ang unang-unang matatamaan mo is yung wrap. So, ang resale value mo, buo pa rin yung color eh. Resale value mo is still higher than the other ones na you So, talagang painted. less damage. Yes. Actually, medyo kinabahan ako baka hindi ma-cover yung hand. Kasi gusto ko talaga maging as in all black. Gusto ko pag dumadating ako yung sasakyan ko, ganun siya yung ang dilim pero malakas yung dating. Batman car, yun yung naging vision ko talaga. I mean, hindi ko inakala na kaya pala ng Fortuner maging ganito ka. Ang ganda! Oh, I'm so happy. Ayun guys, so if you want us to pimp your ride, you envision it, we deliver it. Ha? Amen. Vision And take it from me. Sa lahat po ng mga manonood muli, this is Bianca Umali and I am telling you, go to Decal Republic if you have a vision for your car, they'll do it for you. 100%. Thank you guys. Thank you.